Ang kwentong ito ay hangu sa totoong buhay. Karanasan nito ni Tatay Rufino. Taong 1957, Azagra, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 29 anyos si Tatay Rufino. Pagtitinda ng buko ang kanyang pinagkakaabalahan noon. Tapos yung kanyang asawa naman, mananahi sa kanilang lugar. Dahil sa galing nitong magburda at magtahi ng gamit, talaga namang tinatambakan yon ng mga gawain. Minsan nga, napipilitan na rin tumulong dito si Tatay Rufino upang maging madali ang kanilang trabaho. Kinakailangan kasi nila itong matapos para makuha nila ang kabuuan ng bayad. Kapag din kasi tumagal pa ito, gugutumin silang dalawa. Nauunawaan no naman ng kanyang asawa ang kanilang kalagayan, kung kaya't halos hindi na yon magpahinga sa trabaho nito. Minsan nga, nadadat na niya yung umiiyak dahil pakiramdam nito, wala man lang naging pagbabago ang takbo ng kanilang mga buhay. Gayunpaman, paman pilit pa rin silang nagpapatuloy sa kanilang mga ginagawa. Sa paniniwalang balang araw, magiging makabuluhan ang kanilang pagpapagal. Isa rin sa pinaghahandaan noon ni Rufino ay yung magiging supling nila ng asawa niyang si Imelda. Maglilimang taon na rin kasi silang nagsasama pero hindi pa sila binibiyayaan ng supling. Gayunpaman, paman, hindi pa rin sila nawawalan ng pag-asa na magkaroon ng kahit isa. Sa loob ng mga taong yun, ganon at ganon ang kanilang ginagawa. Sa ulado na nga niya noon ang mga gawain nila sa pang-araw-araw, kaya hindi na siya gaanong nahihirapan pa. Ang inaalala niya lang sa lahat ay yung asawa niyang si Imelda. Alam niya kasing ibang ugali nito lalo na sa mga taong hindi nito gusto. Lingid kasi sa kaalaman ng nakararami, hindi lang sa pagtatahi magaling ang asawa niyang yon. May kakayahan din itong nakawi ng buhay at kaluluwa ng isang tao kung gugustuhin niya. Ayon pa sa kanya na, minsan na niyang nasaksihan ang pagpatay nito sa pamamagitan lamang ng pagputol ng kulay itim na sinulid na kalimitan nitong ginagamit sa pangbuburda. Siyempre, dahil sa mahal niya ang taong yon, imposible para sa kanya na try durin ito. Bagaman naniniwala siyang masama ang gawain ng kanyang asawa, alam naman niya sa kanyang sarili na may dahilan si Imelda kung bakit ginagawa nito ang bagay na yon. Tagdag pa niya na, isa rin sa pinakaayaw nito ay yung nakikita siyang binabastos ng kung sino-sino. Kung iisipin, maaaring dahilan lang yon ng kanyang asawa para magamit ang karunungan nito. Pero para sa kanya, pagpapakita yon ng pagmamahal. Magmula rin noong nalaman niya ang bukod tangi nitong abilidad, naging maingat na siya sa lahat ng bagay. Hanggat kaya niya, iniiwas niya rito ang mga taong alam niyang may masamang ugali dahil sa iniisip din niya ang pamilya ng mga taong may kung sakaling magalit doon ang kanyang asawa. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, hindi niya pa rin kayang mailigtas ang lahat. Minsan kasi, kapag naglalakad sila sa baryo, maraming nang didiskita sa kanila. Yung mga taong walang magawa sa buhay, kung hindi pinupuna ang kanilang estado sinasabihan sila nito ng kung ano-ano. Kagaya ng baog ang kanyang asawa, tatanda silang walang mag-aalaga sa kanila at kung ano-ano pa. Minsan nga, nagiging katatawanan din siya tuwing nagtitinda siya ng buko. Bukod kasi sa madalang ang bumibili, kakutsa-kutsa para sa mga ito ang kanyang pagpapagal madala sa sentro ang kanyang paninda. Aminado rin noon si Tatay Rufino na kaya nangyari sa kanila ang lahat ng yon ay dahil sa hindi siya marunong manindigan at lumaban sa kung ano ang alam niyang tama. Kadalasan kasi, mas pinipili na lamang niyang manahimik at umuwi. Naniniwala siyang hindi niya obligasyon na patunayan ang kanyang sarili sa mga taong ayaw sa kanya basta rin namumuhay siya ng marangal at hindi siya gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ayos na yon para sa kanya. Subalit, kung ano ay kabubuti ng puso ni Tatay Rufino, gayon din ang kabaliktara ng puso ng kanyang asawa. Dahil sa kakayahan nito, yon ang nagsisilbi niyang tagapagtanggol sa lahat ng oras at pagkakataon hindirin ito basta basta'ng pumapayag na yurakan ng kahit na sino ang kanilang pagkatao lalo na kung siya na mismo ang nakakarinig dahil sa kakaiba nitong ugali palagi niya itong inaabisuhan na magdahan-dahan pwede naman kasi nilang idaan sa maginoong usapan upang makaiwas sa mga panganib na pwedeng mangyari ngunit sa tuwing naririnig ng kanyang asawa ang mga dahilan niya. Umiiling-iling lang naman ito habang mabagsik na sumasagot sa kanya nang Ay nako umiral na naman ang pagiging maawain mo. Alam mo hindi sa lahat ng oras kailangan mo yung gawin. Minsan para respetuhin ka, kailangan mong ilabas ang iyong pangil. Mabuti ako sa mabuti. wag lang silang sosobra. At oo, aminado kong mahirap tayo. Hindi na nila kailangan ipamuka. Hm. Kung iisipin, mas mabuti pa nga ang lagay natin sa kanila. Sila putak nang putak, kahit wala pa namang napapatunayan sa buhay. Pagkalahad nito ng mga katagang iyon, agad naman itong bumalik sa pananahi. Bago din ito umpisahan ng pagbuburda Nag-alay ito ng dasal sa karayong at sinulid na gagamitin niya. Nang masipat naman ito ni Tatay Rufino, agad naman yung tumungo sa kusina para magsaing. Lumipas ang araw na yan, Naging maayos naman ang pagsasama nila. Bagaman may konting tampuhan, hindi ito nagdulot ng matinding lamat sa kanilang pagsasama. Inakala din niyang habang buhay ng gano'n ang kanilang pagsasama. Pero nung ipinagdalang tao ang kanilang panganay, doon na unti-unting nagbago ang ugali ni Inay Imelda. Bukod sa nagiging mainitin na ang ulo nito, galit na galit na rin yon sa mga taong tumatawa sa kanilang estado. Minsan nga, umaabot pa yon sa mga pagbabanta na siyang naging sanhi upang hinalaan sila nito ng kung ano. Isang hapon. Habang naglalakad sila sa baryo, bigla namang napatigil sa paglalakad itong si Inay Imelda dahil sa tatlong lasing gerong nakatingin sa kanila habang nagtatawanan. May mga naririnig din silang usapin sa mga ito na siya namang nagkumpirma na sila nga ang nagiging pulutan ng mga taong 'yon. Walang sabi-sabi. Padabog naman itong nilapitan ng kanyang asawa sabay batok sa isa sa mga itong malapit sa kanila. Matapos naman yung gawin ni Inay Imelda, agad naman yung umalma at nung akmang sasapakin na nito ang kanyang asawa, napilitan na siyang pumagit na. Sa halip na magtamuyo ng matitinding sapak at tadyak, sinaluyo ng likod ni Tatay Rufino. Hindi naglaon nang may umawat na sa kanila doon na nagbitaw ng maanghang na salita ang mga ito. Ilang beses din itong tinangkang sunggaban pa ang kanyang asawa. Mabuti na lang, nailayo na niya yon ng ilang metro. Makalipas pa ang ilang minutong sagutan, ramdam na ramdam ni Tatay Rufino ang takot sa katawa ng asawa niya. Nanginginig na rin ang mga binti nito kaya nagpasya na siyang kalungin yun papauwi ng bahay. Sa kasagsaga ng kanilang paglalakad, paulit-ulit namang binanggit ng asawa niya na papatayin nito ang mga taong yun. Dagdag pa nito na, bigyan lamang siya ng ilang araw, gagawin niya ang katakatakot na parusa laban sa tatlo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, Agad naman niya itong pinayuhan na huwag magpadalos-dalos sa pagpapasya kapag mainit ang ulo. Kadalasan kasi, mali ang may isip mong desisyon sa oras na nasa ganun kang estado. Ngunit sa kasamaang ang palad, hindi naman nagpaawat ang asawa niya. Patuloy lang yon sa pagsasalita sa mga binabalak nito hanggang sa narating na nga nila ang kanilang tahanan. Pagbaba naman niya rito. Dali-dali naman itong pumunta sa silid kung saan yon nananahi. Nang masipat naman ito ni Tatay Rufino, agad naman niya yung sinundan upang malaman ang mga binabalak nito. Maya-maya pa, paghawi naman niya ng kurtina, laking gulat na lamang niya. Nang masipat niya ang pulang sinulid na hawak-hawak ni Inay Imelda. Mahal, anong gagawin mo diyan? Akala ko ba hindi mo nagagamitin ang pulang sinulid? Kung gusto mo silang patayin, itim na sinulid ang gamitin mo. Huwag 'yan. Alam mo naman ang mangyayari kapag ginamit mo 'yan eh. Nag-aalalang wika ni Tatay Rufino. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung napasilay sa kanya habang nakangisi. Pagtitiga naman nilang dalawa, agad naman itong inilahad sa kanya ang mga binabalak nito. Ayon sa kanyang asawa, gamit ang pulang sinulid, bibitag yon ang gabunang aswang sa karatig lugar. Hindi madali ang paghuli nito at may posibilidad na masawirin siya doon, pero sa oras na magawa niya ang bagay na yon, katakatakot na pangyayari ang mararanasan ng tatlong lasing gero. Dagdag pa nito na, yon ang ikalawang beses na itataya niya ang kanyang buhay para sa mga taong muntik ng manakit sa kanilang anak niyang nasa sinapupunan pa lamang. Sa pagpapatuloy naman ng pagsasalita nito, doon na naramdaman ni Tatay Rufino ang matinding galit na nagmumula sa puso ng kanyang asawa. Siyempre, dahil sa alam naman niyang hindi niya na ito mapipigilan pa nagdesisyon na lamang siyang manood. Sa kanyang pagmamasid, doon niya nakita ang pitong itim na bato na inilagay nito sa harapan ng tatlong gabrasong laking itim na kandila. May nakalatag din na talandro na punong-puno ng ritual at simbolo sa ilalim nito na animoy biglang nagkakaroon ng abo sa oras na tumutulo ang luha ng kandila. Matapos naman yung maihanda ni Inay Imelda, nagsimula na yon sa pag-usal ng mga katagang nasa loob ng hawak nitong libreta. Bago rin magwakas ang mga engkantasyon nito, nagsaboyo ng itim na buhangin sa apoy ng kandila. Matapos nun, kinuha na nito ang itim na sinulid sabay bulong doon ng kanyang hangarin. Siyam na beses niya itong ginawa na sinasabayan naman ng mga pag-ihip. Makalipas pa ang ilang minuto, pinutol nito ang sinulid sa lalagyan tapos itinapon yun sa labas ng bahay. Pagsilay naman nilang sumabay na yon sa hangin, agad naman siya nitong inabisuhan na maghintay ng tatlong araw. Nang marinig naman ni Tatay Rufino ang sinabi ng kanyang asawa, tumangulang naman siya gawa ng wala naman siyang may isasagot sa mga sinabi nito. Makalipas pa ang dalawang araw, naging maayos naman ang kanilang mga buhay. Kahit papaano, malusog pa rin naman si Inay Imelda, kaya hindi naman siya gaanong nag-aalala. Ang kaso lang, pagtungtong ng gabi ng pangatlong araw, bigla na lamang siyang napabalikwas mula sa kanyang pagkakahiga nang may marinig siyang isang malaking nilalang na lumapag sa bubong ng bahay nila. Dalawang beses din yung nagkumpas ng pakpak kung saan nagdulot yon ng bigla ang biglaang paghangin sa loob ng bahay. Dahil sa pangyayaring yan, nagmamadali naman siyang tumungo sa kanilang sala para makiramdam. Inakala niya kasing inaaswang si Inay Imelda, kaya naglakas loob siyang itaboy ito. Ang kaso lang, Pagdating niya sa sala ng bahay nila, unang bumungad sa kanya ang bintana nilang nakabukas. Sa harapan din ito, naroon ang asawa niya na walang patid sa kakausal. Maya-maya pa, bigla na lamang siyang napatras nang may masipat siyang gumapang mula sa itaas patungo sa loob ng bahay. Napakahaba ng mga galamay nito. Tapos may nangingitim yung mga balat. Butot balat lang din ang nilalang. At yung mukha nito, may hahalin tulad mo sa wangis ng baboy na hinaluan ng wangis ng tao. Basta, nakakatakot talagang tingnan. Pakiramdam nga noon ni Tatay Rufino, demonyo ang kanyang karap. Ang mas nagpatayo pa ng balahibo niya ay nung umikot ang ulo nito ng nakangisi ang bunganga. Hindi naglaon. Pagsilay naman ito sa kanyang asawa, umikot yun doon ng tatlong beses habang umaangil. Pagtigil naman ang nilalang sa harapan nito, doon ay dahan-dahang nagpalit anyo hanggang sa maging isang matandang babae. sa isang kisak mata. Mabilis yung binalot ng talukbong dahilan para hindi niyo makita ang mismong wangis nito. Pag-angat naman ang ulo ng matanda, humagik-gik yun sa kay Inay Imelda ukol sa rason nito kung bakit yon nagtawag ng kasama. Ipinaalala rin sa kanila ng matanda, mahalang serbisyo niya, kaya nangangailangan yun ng matinding kabayaran dahil sa sinabi ng matanda, agad namang sumagot doon ang asawa niya na wala itong dapat na ipag-alala. Dagdag pa nito, hindi kukulangin ang pabuyang kanyang ibibigay. Nang marinig naman ito ang sinabi ni Inay Imelda, doon na sila unti-unting nagkaroon ng maayos na usapan. Sa loob ng sampung minutong pag-uusap nila, Inalam ng matanda ang tirahan ng mga lasinggerong muntik manakit dito. Inamoy-amoy din ito ang sinuot noon ng asawa niya nang sagayoy matandaan nito ang baho ng kanyang mga bibiktimahin. Matapos naman yung gawin ng matanda, hindi na rin yung nagtagal pa sa kanilang bahay. Sa unang gabi, purong pagmamasid lamang ang ginawa nito maigi nitong pinag-aralan ang buong paligid, alinsunod sa nais mangyari ni Tatay Rufino. Ang iniiwasan niya kasi sa lahat noon ay yung mapagbuntunan sila ng sisi nung mga taong makakatunog sa kanilang binabalak. Siyempre, doon na sila tumanda sa lugar na yon. Kaya wala na silang balak na isuko ito. Pagsapit naman ng sumunod na araw, maga pang bumisita sa kanila yung matanda. Ayon sa kanya, taliwas sa kanyang inaakala, napakalayo ng pag-uugali nitong ipinapakita sa kanila. Noong una nga, halos hindi niya maisip na aswang ang matandang yon. Bukod kasi sa napakasinop nito sa trabaho, parang kasambahay na talaga nila ito. Minsan, Inaabisuhan niya na yung wag nang gumawa ng mga gawaing bahay, pero nagpupumilit pa rin ito. Ang hindi lang magawa noon ng matanda ay yung pagluluto sa kanilang pagkain. Si Inay Imelda kasi ang nagtatrabaho nito, kung kaya't hindi siya pumapayag na basta na lang siyang singitan ng kung sino. Sa loob ng isang linggong pananatili sa kanila ng matanda, maraming kakaibang bagay siyang napansin. Una, 'yung pandidilim ng bahay nila. Tapos kapag gabi, maraming aso ang pumupunta sa kanilang bakuran. Nagkakaroon na rin ng masangsang na amoy sa loob dahil sa hindi ngayon naliligo. Ilang beses na rin silang nag-usap ng asawa niya ukol dito. Ang problema, pilit siya nitong inaabisuhan na magtiis lang. Dagdag pa nito na hindi na rin naman magtatagal ang matandang yon, kaya kailangan niya lang itong tsagain. Pagsapit naman ang araw ng linggo sa kauna-unahang pagkakataon, nagpaalam na ang matanda na na nito ang tatlo. Nang marinig naman ang asawa niya ang sinabi nito, Mariin naman itong inabisuhan ng gabunan na dumaan muna sa pamamahay nila bago umuwi. Kinakailangan niya kasing makita ng personal ang mga labi nito upang maniwala siyang yun nga ang ipinapapatay niya. Nang marinig naman ang nila nilalang ang kanyang sinabi, humagik-gik lang naman ito, sabay sagot kay Inay Imelda nang. <laughs> Sigurista ka talaga. Kaya ka namin tipo dahil dyan sa pag-uugali mo. Sige, Melda. Mauna na ako. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, tumangulang naman ang kanyang asawa. Makalipas pa ang ilang minuto nang makalayo na yon sa bahay nila. Dali-dali naman doong lumapit si Tatay Rufino para magtanong sa estado kasi ng pag-uusap ng dalawa noon. Parang kilalang kilala na ito ng matanda. Nang marinig naman ng kanyang asawa ang sinabi niya, napangiti lang naman ito habang inilalahad sa kanya ang totoo. Ayon sa asawa niya, kaya siya nakakapagtawag ng mga gabunan at aswang ay dahil sa malapit nilang kadugo ang mga nilalang na iyon. Kaya lang din nahiwalay ang kanilang pamilya sa iisang lahing itinataguyod nila noon ay dahil sa hindi nila pagkakaroon ng dugo ng aswang. Itinuring man bilang kamalasan at karma ng kanilang pamilya. Napalitan naman yon ng mas higit na abilidad. Dahil sa kakayahan nilang yon, muli silang itinuring nakadugo ng mga ito. Magmula noon, naging malapit na ang ugnayan nila sa bawat isa. Kalimitan din nilang ginagamit ang itim na sinulid bilang pantawag sa mga nilalang. Mariinding inilahad ng kanyang asawa na yung nalalaman niya ukol sa kakayahan itong kumontrol ng aswang. Yon ay totoo. Kaya talaga nila itong gawin. Ang kaso lang, di na nila ito pinagkakainteresan pa dahil nandoon naman ang mga kadugo nila. Matapos naman niyang marinig ang lahat-lahat, nagdesisyon siyang sumama rito sa paghihintay. Mag-iilang oras din ang kanilang sinayang sa labas, hanggang sa makabalik na ang matanda, bitbit -bit ang tatlong lalaking ginapos nito sa mga baging. Pagbagsak naman dito ng matanda, agad naman niya itong kinalagan, sabay tali nito sa puno. Hindi naman yung naging mahirap gawin lalo pat hindi masukat ang pisikal na lakas ng isang gabunan. Matapos naman yung maisa katuparan ng matanda, doon na nito walang patid na pinarusahan ang tatlo. Dahil sa alam naman ng nilalang nabuntis ang asawa ni Tatay Rufino, kaya na may ito na ang gumawa ng gustong gawin nito. Pagsigaw ni Inay Imelda na balian nyo ng braso agad naman yung ginawa ng nilalang. Walang patid din yung pinalo ng malaking tipak ng kahoy na siya namang nagdulot ng pagkahimatay ng isa sa mga biktima. Ngunit, mabilis din naman yung binalikan ng kanyang ulirat matapos nitong maramdaman ng hindi masukat na sakit dahil sa sapilitang pagkalas dito ng tatlong daliri nito sa paa. Hindi pa nakontento ang matanda Binutasan niya pa ang tagiliran nito gamit ang napakatalas niyang kuko. Tatlong oras pa ang lumipas. Katakatakot na parusa ang dinanas ng mga lasinggero na halos paulit-ulit na nila noong isinisigaw na tapusin ang paghihirap na nararamdaman nila. Ngunit sa kasamaang palad, hindi yon pinakinggan ng matanda. Gawa ng aminado rin yon na natutuwa yon sa kanyang ginagawa. Pagtungtong naman ang alas tres ng madaling araw, nang medyo manawa na sila, nagdesisyon na itong si Inay Imelda na ipadala na ang mga taong yon sa matanda. Di naman yung tinanggihan ng nila lang, kaya nung magapos na niya ang mga ito, agad naman itong nilisan ang lugar. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, dali-dali naman niyang winalisa ng mga bakas ng dugo. Sinigurado rin niyang walang naiwan sa mga ito, para naman kung sakaling may biglang dumayo sa kanila, hindi sila mapaghihinalaan ng kung ano. Sa pagsapit ng sumunod na araw, kagaya ng inaasahan, bumutok nga ang balita ukol sa pagkawala ng tatlong lasinggero. Siyempre, dahil si Inay Imelda lang naman ang nakaalita nito. Sila agad ang pinuntahan ng pamilya ng tatlo. Sa labas pa lamang ng kanilang bahay, nagkakasagutan na sila, kaya na may hindi naging maganda ang resulta nito. Habang patuloy na pinagahanap ang tatlo, halos kitang kita naman niya na gusto na silang sakta ng mga kadugo nito. Yung iba sa mga taong yan walang takot silang isinusumpa, dahilan para mapilitan ng bumalik sa loob ng bahay ang kanyang asawa. Upang wala na rin silang makita, isinarado nila ang mga pinto at bintana, tapos pinili na lamang nilang magtago sa silid. Si Tatay Rufino noon, hawak-hawak na ang itak niya, gawa ng sa isip-isip niya, na sa oras na magpumilit yung pumasok sa bahay nila, hindi siya magdadalawang isip na makipagpatayan sa mga ito. Tingnan mo ang ginagawa ng mga taong yan, Rufino. Hindi mo talaga ako masisisi. Sobra-sobra ng ginagawa nilang panggigipit. Kailangan ko na talagang kumilos. Uwi ka ng asawa niya. Dagdag pa nito na kung hindi lang sana sila tinatalaka ng mga taong yon, wala naman sanang magiging problema. Ang kaso lang, mapangas nilang pinasok ang isang gulo na alam nilang hindi nila kayang maresolba. Dumaan pa ang araw na yan. May isang bakas na maaring makapagtunton sa tatlong lalaki. Wala talagang nakita ang mga naghahanap. Ilang beses na rin itong inikot at hinalughog ang kanilang bahay, subalit wala naman yung natagpuan. Ang tanging napansin lang nito ay yung masangsang na amoy na pinaghinalaan naman nilang labi ng isang patay na daga. Sa paggulong pa ng investigasyon, nanatiling tahimik silang mag-asawa. Hindi na rin niya sinubukan pang tumulong dahil sa pag-uugaling meron ang mga kadugo nito. Buwan pa ang lumipas unti-unti na rin nalimot ng mga kadugo nila ang pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Nang mapagtanto naman ang kanyang asawa na medyo lumamig na ang sitwasyon bago yon sumilang ng sanggol nagawa pa nitong lipulin ang naiwang pamilya nung lasinggerong umamba sa kanya ng sapak. Ayon sa mga nakakita sa mga taong yon, bago yun mamatay, katakatakot na sakit ang kanilang pinagdaanan. Yung asawa nito buhay na buhay pa, pero parang inaagnas na. Ang mga anak naman, nagkaroon ng isang hindi pangkaraniwang karamdaman. Ayon sa balitang kanilang nasagap, mabilis ang pamumutla ng buong katawan nito. Tapos nung masakop na nito ang kabuang katawan ng bata, nagsimula na yung magdeliryo. Una, inatake yun ng sakit sa tiyan sa loob ng dalawang oras, tapos walang patid din yung kinumbulsyon hanggang sa bawian na yun ang buhay ng hating gabi. Yung asawa naman ang pinatay ng gabunang tinawag ni Inay Imelda, inabutan pa ng dalawang araw. Dalawang manggagamot na ang tumulong dito pero naging bigo ang mga yon. sa pagkamatay naman ng babae na natiling palaisipan pa rin sa mga albularyo ang sakit na pinagdaanan nito bago yun bawian ang buhay. Matapos naman ang nakakagimbal na balitang nasagap nila, pinili nilang bumalik sa dati nilang bahay. Ang pinatira nila sa lugar na yon ay yung pinsan itong gustong makipagpalitan ng tirahan. Ayon kay Tatay Rufino, sa loob ng ilang taon, nakatera sila sa baryo na punung puno ng mga aswang. Halos hindi niya nga sukat akalain kung papaano sila doon nakaligtas. Ngayong matanda na siya, hindi niya maipagkakailang nangungulila siya sa pumanaw niyang asawa. Patuloy kasing sumasariwa sa kanyang alaala kung papaano siya nito prinotektahan maging yung mga anak nila. Pero alam niyo ba, na kahit gustong gustong ipamana ng asawa niya sa kanya ang tanga nitong aral, hindi niya yun tinanggap. Sa isip-isip niya kasi, masyadong mapanganib ang pagtangan ng itim na sinulid na siya namang ginamit ng asawa niya na Pangtawag sa gabunan ni Inay Imelda. Okay. Um, opinion ko sa kwento. Grabe, nakakatakot kalaban tong si Inay Imelda, no? Pero, matanong ko lang, may narinig ba kayo o meron ba kayong napansin na naging kapalit nung ginawang pagtawag ni Inay Imelda dito sa mga gabuna na to? Kasi, parang wala akong maalala, eh. Pero alam ko, alam naman nating lahat, meron niyang kapalit. Hindi ko lang alam kung um, merong kapalit yan kapag kamag-anak niya. Baka ba? Kasi nasasabi rito sa kwento, kaya namang gawin ni Inay email lahat 'yon. Pero hindi niya piniling gawin kasi nga naman may mga kamag-anak na siya. Bakit niya mapahihirapan yung sarili niya, 'di ba? Overall, napakaganda ng kwento na 'to, lalo na yung pagpapakita ng pagmamahal ng asawa niya sa asawa niya. Pero siyempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.